Diyan pre, yun yung Area 51. Kita mo, may kailangan ng scientist, ano yun? Kailangan scientist ka para makaantag yan. Yung ID ng mga scientists, yung mga pinipip. Nakakatakot eh. Dito na ba yung mga alien? Tandananan, and the body. Ito na po talaga. Ito na po yung katawan ng aming baby. Baby number 2. Ano? Ito po yung mic. Gagawa po kami ng cover. Gagawa po kami cover. Anong pangalan yan? Ralph. Ralph. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill. 1, 2, 3. Alrighty! It is I, Manong, Jireh, back at it again with a brand new vlog. Bagong Camera. You know how it is. You are the guys. Welcome to the Animal Kingdom, ladies and gentlemen. Subscribe for a free banana and Bagong Camera. And today, parang nainibago tayo ngayon. There's something new. Bagong Camera. Lahat nakatinig. Tinitignan ko malinaw. Try nyo yung 4K. Bagong Camera. I'm here with you today with Kirisa mo. Rick G. Nawili sa Zoom. Bagong Camera. Hi! It's me! It's RC! Welcome back to Gplana Squad! Anong sasabihin ko? Bagong Camera. Anyway, it's not a Gplana Boys vlog without... Ay, by the way, nire-record namin yung intro ng Alanganin sa vlog na ito. Kasi nga, ngayon lang nabuhay itong, camera. Bagong Camera. Basta mamaya ipa-flashback natin lahat. After ng intro na ito, halika dito. Bagong Camera. Put your seatbelts on. Sigaw Jireh. And together, bilis. And together, we are Gplana Squad! Squad. Bagong Camera. Onggoys and ongguys. Ano? Yung injection ni Kirisama mag-roll intro. Roll intro! Flashback. Wait. Ay! Ano ba yung balbas mo, ha? Ha? Ano yung balbas mo, Ano pare? meron sa balbas ko? Pare, illegal yung pare. Kailangan mo na mag-save. Teka lang. Bagong Camera. Tapusin mo na natin si Ralph, pare. Nagmamaratong kami kay Ralph ngayon kasi... Sabi mo, oy! Walang lakas ang pare. Dito ka na, mag-save ka na, pare. Pasok sa CR! Pasok sa CR! Pasok sa Pre, CR! wala naman ganyan. Pre, teka lang. No! No! A few inches later. Pre! Yo! Pre! Totoo mo nga to. Totoo mo to. Ano, papalag pa? Siyempre, pre, hindi na ako papalag. Hindi ko naman palag sa usap eh. Kala ko Bagong Camera. Yan ako eh. Why? magiging bata ka na ulit. Ayoko. Bagong Camera. Siyempre, ano tayo? Tropa tayo. Wala Tayo eh. Ba't wala nahihirapan dito, ano? Ay, okay. Nakakasa pala yan. Okay na pare. Madali naman pala kausap to eh. Rek, balita ko nakaka-turn on daw sa mga babae yung may chester eh. Ba't kanan lang? Na-shave na daw. Nilagyan. DIY. So ayun, we are on our way sa... So we are on our way sa Green Hills mga kaunggoy. Pupunta kami ng Green Hills. Bakit ba tayo pupuntang Green Hills? Bagong Camera!
The special event of Yeah, the Gplana becoming. boys. The Behold, ayan. Behold of the... Bagong camera. Incoming camera. Yeah, behold. Bagong camera. Mind Malalaki po. Bunso ko po babae. Bagong camera. So ano, kailan natin sila i-update once na nakasakay na ba tayo, once na naka-landing na ba tayo ng GH, Green Hills V Mall? Once na napunta na tayo doon sa store, tsaka natin sila. Bagong camera. Hindi na may sarili na po silang pinupuntahan eh. Hadya po. Padya pe. Opo. Ginaya niyo ako eh. We're here at the Henry's store. Henry's store. Let's Ano ba gagawin natin? Kasi bowling kami, kaya bibili kami gamit. Bagong camera. We're about to aim and 50. Ito din. Boom! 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 So ayun, update. Bagong camera. Apat na kami. Apat na kami. Bagong camera. Diyan pre, yan yung area 51. Kita mo, may kailangan ng scientist. Ano yun? Kailangan scientist ka para makaantag yan. Yung ID ng mga scientists, yung mga pinipip. Bagong camera. Nakakatakot eh. Dito na ba yung mga alien? Oh, may alien sa loob. May scientist din sa loob. Kinakabahan ako, pre. Hindi, madilim lang. Kita ko yung loob eh. Bagong camera. Ay, hindi yan. Bagong camera. Kids. Dito na tayo. Calm down, kids. Calm down, kids. Calm Behave na down. daw, behave na daw. Bagong camera. At least ganyan lang sila kakulit, hindi nang hindi nang babackstab o hindi nang babaliktad ng kwento. Tama, name drop eh. Drop name, hindi tayo magka-drop name kasi mas mababa siya sa atin. Bagong camera. Hindi natin siya ka-level. Tama. Wala naman tayong baba, di ba? Ah, Wala meron tayong tayong- taba, pero hindi kasing haba nung isa. Kung hindi nakaka-attract ng pulis. Ay, sir, bawal yan sir, matulis. No, yung sa kanya nililiha pa niya everyday. may tagaliga yun. Minsan, di-assemble yun eh. Bagong camera. So, ayun po. Panibagong PC. So, mukhang Papahinga muna. papahinga ka muna. Rest in peace muna. So, nakikita ko natin ngayon. Hindi namin Ito nakikita. po si Okto. Si Okto yan. Ano to? Si Croson na yan. Sige. Si Croson. Ito po si Croissant. Yeah. Tawag namin. Bagong camera. Ito po, ang tinatawag po dito, sabi ni Rick dito, ano eh. Si Old Town Road Old yan. Town Road eh. Kasi tinan mo, parang sa... Parang pang cowboy. Akala ko Di ba kulay sapatos brown? ng bata kanina yung chinelas. Kaga. Bagong camera. Ten-ten-ten-ten. Out and the body. Ito na po talaga. Ito na po yung katawan ng aming baby. Bagong camera. I-charge mo na, pre. I-charge mo na. Search natin, pre. Para sa pangalawang paglalakbay, iba na yung ata gamit natin. Oh, manual.
Siyempre, mamaya na babasahin yan. Ito po yung mic. Gagawa po kami ng cover. Gagawa po Anong kaming pangalan cover. yan? Anong pangalan yan? Ralph. Ralph. Bagong camera. The whip. The whip! Spank me, Dali. Bagong camera. Ito ata yung katawan eh. Oh, yeah. Yeah, it's the body. The body. So ito po yung katawan ng aming baby. Bagong camera. Ayan, ayan. Lalabas namin. Ang bango. Smell. Smells. Ano ba? Siyempre, yung charger niya. Ano ba ito? Cable ng charger. Oo. Ito may battery. Yan yung battery. Ito yung battery. Yan yung dapat mo na ilagay ngayon. Ito yung puso ni Sheila. Puso. Life force niya. Yan yung dapat i-charge niya. Kapag wala to, Hindi gagana hindi gagana to. Kung wala to, hindi din to gagana. Paano yun? Kung wala yung isa, hindi gagana. Gago. Bagong camera. Ito po. Oh shit. Nancy. See the lens? Bagong camera. So, alrighty. So, ayun nga. Kakatapos lang ng lahat ng nangyayari ngayon. And kakatapos lang ng shooting, lahat. Yan o. Man, you look. Sumulpot si Kirizama bigla. I'm so like, yeah. Bagong camera. So, yan nga. I feel like we should end the vlog. And in the vlog. Nakazoom ba to? Nakazoom. And end the vlog. And end the vlog. And end the vlog. Bagong camera. And that's the bottom line. Because Manong Jireh said so. And and Kirizama, And RC! Don't forget to like, share, comment, share, subscribe, Comment! share, listen, learn. Watch! love. Bagong camera. Manong Jireh. Kirizama, RC! Gplana squad. Gplana on guys. Woodgang Network. Ano guys? Bagong camera. And we're sign out. Sige, ikaw muna Yung yung nalate. video honors. Anong gagawin? Do the honors. Cover the damn lens. I'm gonna cover the damn lens like an anime. Black ba? Again, retake.